Hi everyone! Good morning! If you're new here, welcome. I am Sasaki Maria, a stay-at-home mom with one little boy, and I'm a housewife. Today, I will be showing you how I declutter and organize my fridge. So here's my before clip of my refrigerator. As you can see, sobrang gulo and sobrang daming clutter. And just a disclaimer po, opo, cocktails and beers po halos yung laman ng ref namin. Dahil halos kakatapos lang din po ng mini barbecue party namin dito sa bahay. And in-invite ko po yung mga friends ko na Filipino na nakatira malapit dito sa area namin. And na-mention ko po before sa isang vlog ko na thrice a week ako nag-grocery. Kaya halos konti lang din po yung laman ng ref namin. Kaya huwag niyo muna po siyang i-judge. And this is what currently looking like. I know, hindi siya ganun paka-organized. Pero, mas maayos naman na siya and mas organized compare kanina. So, if you want to see kung paano ko inorganize and inayos yung aking refrigerator, just keep on watching. First step, clean out the entire fridge and get rid of items that you don't need or that are expired. So, itapon na natin yung mga hindi naman kailangan sa buhay na pangpasikip lang. So, ayun. Every time na may ginagawa kong house chores, nagpapatugtog ako ng favorite kong music or ng worship songs. So, kayo ba, anong ginagawa nyong panglibang para hindi tamarin habang may ginagawang house chores? Itong part na to yung yung pinaka-favorite ko sa aming refrigerator dahil para siyang isang napakalaking ziplock na kung saan pwede mong ilagay yung mga tirang pagkain nyo na hindi na kailangan lagyan ng saran wrap or ng cling wrap. Isa din sa hack na ginagawa ko guys para mas makalas ako ng space, ang ginagawa ko is binabalatan ko na yung watermelon and nilalagay ko na lang siya sa Tupperware. Second step, clean all drawers and shelves. If you want guys, you can remove it to make a really good wash. And isabay nyo na rin linisin yung mga organizer ng ref and yung mga Tupperwares. Bukod sa pagpapatugtog ng favorite songs and worship song ko, nanonood din ako ng mga videos ng BNT Production and ng mga old videos ni Kuya Lloyd para medyo mas malibang ako pag tinatamad akong gumawa and kumilos dito sa bahay. So, habang nire-record ko tong video na to, hindi ko napansin na namatay pala yung camera ko dahil nalobat na siya. So, pagpasensyahan nyo na kung medyo bitin yung video. So, this is the final result. And, ayun, hindi man siya perfect guys, pero para sa akin, medyo mas organized na siya compare dun sa kaninang video. Itatry ko rin guys gumawa ng what's in my fridge, so sana abangan nyo yun. Alam kong mas may improve pa tong pag-organize ko, pero sa ngayon, pagpasensyahan nyo muna yung ginawa ko and let's see sa mga susunod na video kung mag-i-improve ba siya.
So that's it for this video. Thanks for watching everyone. Favor naman guys, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, click nyo naman yung button and subscribe nyo na ako. Thank you so much. Love, love lang.